Hello, Ali. Napatawag ka? Kanina pa nga ako tawag ng tawag. Di ka naman sumasagot. Pasensya na. Nasa biyahe kasi ako. Kakauwi ko lang. Ano ba yun? Nabasa mo yung message ni Tita Pilar sa family chat? Hindi pa. Ano naman ang sinasabi ng bida-bida? Reunion daw sa December 31. Doon daw sa kanila. Siyempre. Sila yung may pinakamalaking bahay. Ano ba yan? Kala ko pa naman nakalimutan na. Hindi niya makakalimutan yun. Taon-taon niyang ginagawa yun. Pupunta ba kayo? Ayoko sana. Torture kasi ang reunion. Alam mo yun? Aalis kang masama ang loob sa mga nakita at mga narinig mo. Pwede bang hindi pumunta? Parang may choice ka naman. Maraming sasabihin si Tita Pilar kapag di kayo dumating. Yun na nga. Kayo ba? Pupunta? Oo. Namimigay si Tita Pilar ng grocery pack at bigas kapag reunion. Kapag nasa mood, may pulang sobre pa. Sayang din naman. Alam mo namang walang wala kami. At least nandun ka. May makakausap ako. O sige, kita tayo. Sally. Oh, may sasabihin ka pa? Kapag may mga damit ka na ayaw mo na, pakidala ha. Okay na lang. Oo ba? Iniipon ko nga. Maganda pa yung mga yon, hindi lang kasya. Pataba ako ng pataba. Hayaan mo, dadalhin ko. Thank you ha. Di naman kasi ako nakakabili. Yung ibibili ko ng damit, ibibili ko na lang ng pagkain namin. Hayaan mo, marami akong damit para sa'yo. Salamat uli ah. Bye! Bye! Sino ba yung kausap mo? Kakarating mo lang ah. Hindi ka pa nga nakapagtatanggal ng sapatos. Si Weng, Nay. Ano na naman ang kailangan? Tinatanong lang kung pupunta tayo sa reunion. Nabasa ko nga yung message ni Pilar. Aba, syempre naman. Ilang taon na nating ginagawa yan. Tradisyon na yan ng pamilya natin. Sayang nga at wala na ang tatay mo. Gusto niyo po ba talagang pumunta, Nay? Kailangan, Sally. Ano na lang ang sasabihin ng mga kamag-anak kapag wala tayo? Ang nakatokang pagkain sa atin, ulam. Ano kaya ang madala? Bibili na lang ho ako sa restaurant. Kasi kapag nagluto pa kayo, uulalin na naman ng pintas si Tita Pilar. Naalala niyo pa yung nakaraang taon? Gustong gusto kong sagutin, nagpipigil lang ako eh. Ikaw naman, napakamaramdamin mo. Ganon lang talaga yung Tita Pilar mo. Hindi ka na nasanay. Hindi naman kasi nakakasanay, Nay. Bakit ba kasi kailangan pa nating pumunta? Si tatay naman yung kapatid niya, di ba? Patay naman na si tatay. Hoy, huwag kang ang ganyan. Kahit wala na ang tatay mo, tiyahin mo pa din yun. Pamilya pa din. Alam mo, mabuti pa, kumain ka na ng hapunan nang mabawas-bawasan ang init ng ulo mo. Gutom lang yan. Oh, Nay, gabing-gabi na ho. Napakarami namang manok niyan. Hinihiwa ko na para bukas, sasangkot-sahin ko na lang. Bakit ang dami, Nay? Nakalimutan mo na ba? Bukas ng reunion. Isang klase ng ulam ang nakatoka sa atin. Itong pininyahang manok ang dadalhin ko. Specialty ko ito, hindi ba? Sabi ko naman sa inyo, Nay, o-order na lang po ako sa restaurant. Papakapagod pa kayo dyan. Pipintasan lang din naman yan ni Tita Pilar. Mag-order ka pa, ang mahal-mahal mag-order. Tapos kukonti lang. Hindi ka pa matinga. Saka sinabi ko na sa'yo, hayaan mo na yung Tita Pilar mo. Ganun lang talaga yun. Mabait naman yun. Sadyang marami lang sinasabi. Hindi na uubusan ng sinasabi, Nay. Pasok. Tuloy kayo. Dali at papasok ang lamok. Para saan pat nakascreen itong buong bahay? Hindi lang papasok ang lamok, lalabas naman ang lamig ng aircon. Alam niyo namang centralized ang aircon ko, pati sala naka-aircon. Agnes, ikaw ba yan? Ako nga. Eto naman, nagkasalubong lang tayo sa grocery nung isang linggo. Ang laki kasi ng itinanda mo. Magpatina ka kaya ng buhok.
Saka yung balat mo, nanunuyo. Sa susunod na punta mo ng grocery, bumili ka ng moisturizer. Aba, hindi naman porke nagkakaedad na eh. Kailangan magmukhang matanda talaga. Tingnan mo ako. Hawakan mo ang balat ko. Body oil ang ipinapahid ko dyan. May kamahalan pero sulit naman. Maghapong malambot ang balat ko. Subukan nyo kayang pahiran ng mantika ng baboy, mas bagay. Sally! Saan ko ilalagay itong ulam, Pilar? Di sa lamesa ng makain, saan pa? Ito talagang si Agnes? Alangan namang sa kwarto o sa banyo. Hanggang ngayon ang mga tanong. Yung mga hindi na dapat tinatanong. Ang tanong ko, anong ulam ang dala mo? Abay, masarap. Magugustuhan nyo. Pininyahang manok. Naku, katagal kong niluto. Hindi ko tinigilan hanggang hindi naglalangis. Na naman, yan din ang dala mo nung nakaraang taon, hindi ba? Sana naman mas masarap ngayon. Sobrang asim kasi yung nakaraang taon. Parang suka ang inilagay at hindi pineapple juice. Tapos yung mga parte ng manok, leeg, pakpak, ribs, puro buto. Abay, halos walang makain. Napakaraming ang natira, naalala mo. Hayaan mo. Sa isang taon, iba naman ang dadalhin ko. Kung pupunta pa ho tayo. Sino yung nagsalita? Hindi ko narinig masyado yung sinabi. Sally, ikaw na ba yan? Hindi kita nakilala. Ang laki naman ng itinaba mo. Abay, bawas-bawasan mo ang kain. Baka magaya ka sa tatay mong na-stroke. Sumalangit nawa. May boyfriend ka na ba? Wala ho. Magbawas ka kasi ng timbang. Paano ka nga magugustuhan? Para kang drum. Unless gusto mong tumandang dalaga. Naku, napakahirap. Tingnan mo ako. Marami nga akong pera. Wala naman akong pamilya. Malungkot. Napakalungkot mag-isa. Nuukan kasi kayo ng sungi. Ha? Ano ulit? Napakahina naman kasi ng boses mo, Sally. Sabi ko ho, pupuntahan ko lang si Weng kung dumating na. Nakaw, nandyan. Lagi namang maaga yung pamilyang yan kapag naiimbitahan. Kulang na lang. Dito mag-agahan. Mabuti na lang maraming pagkain na pwedeng lutuin. Weng! Sally! Kanina pa kita hinihintay. Kadarating nyo lang? Kanina pa. Naharang lang kami ni Tita Pilar as usual. Napakadaming kuda. Hindi ba napapagod yun kakasalita? Nako, kanina pa yan. Ganyan lang talaga si Tita Pilar. Ang ginagawa ko na nga lang dyan, pasok sa kanang tenga, labas sa kaliwa. Dito kayo matutulog? Wala namang choice. Putukan na sa kalye mamaya. Maaga na lang kaming uuwi bukas si nanay. Yung tulog pa, si Tita Pilar. Diba? Napakalakas naman ang tawanan ninyo. Hindi ganyan kalakas tumawa ang mga dalagang Pilipina. Kung makahagalpak kayo. Hoy, ikaw, Weng. Maghilamos ka nga. Nagmamantika ang mukha mo, Kaya ka tinitigidig. Yang mukha mo, nakakairitang tingnan, nakakakonsumi. Puro pekas, mukhang tinubuan ng tagyawat. Ay, nakong batang nito. Banyo lang ako sandali. Maghihilamos ka nga. Di ako tatantanan yan. Kanina pa niyang pinagdidiskitahan yung pimples ko. May kulang na nga lang bilangin. Wow, fresh na fresh. Para sa ikapapanatag ng loob ni Tita Pilar. Pakiramdam ko, lalong nagalit ang pimples ko nung maghilamos ako. Namumula nga ng bahagya yung mukha mo. Nagugutom na ako, Sally. Kumain na tayo. Anong ulam ang dala niyo? Wala. Wala? Naku, sana hindi mapansin ni Tita Pilar. Sa bagay, madami naman ng pagkain sa mesa. Pero sana sinabi mo sa akin. Pwede naman kitang ipagdala. Ano ba ang nakatoka sa inyo? Wala.
Wala talagang nakatoka sa amin. Ang sabi ni Tita Pilar, maghugas na lang daw kami ng plato. Seryoso? Oo nga. Mabuti nga yun eh. Wala na kaming gastos. Kayang-kaya naman namin maghugas ng plato ni nanay. Tignan mo yan grabe talaga. Napaka ha. Hayaan mo. Tutulungan ko kayo maghugas ng plato mamaya. Nakakainis. Agnes! Ito, ikaw nga ay magtsinelas. Ay naku, hindi na. Ang linis naman itong sahig mo. Bakit magchichinelas pa? Kaya nga, magtsinelas ka. Abay, kadumi ng talampakan mo. Kakapit sa carpet ang dumi. Bagong linis pa naman ang mga carpets. Ang mahal ng bayad sa pagpapalinis. Isa-isang sinashampoo yan. Sally! Sally! Sally, tinatawag ka yata ni Tita Pilar. Ano na naman kaya ang magandang sasabihin ng tita mo? Pwede bang kunwari, nabingi ako? Hindi ko siya narinig. Lapitan mo na at hindi titigil ng kakasigaw yan. Puntahan ko na nga. Tita Pilar, tinatawag niyo daw ho ako? Oo. Hindi ba ikaw ay may trabaho na? Oho, kaka-regular ko lang nung isang buwan. Ano na nga ulit ang trabaho mo? Accountant ho sa isang law firm sa Makati. Accounting pala ang tinapos mo. Abay, bakit hindi ka mag-CPA? Yung anak ni Aling Sonia, CPA. Pirma lang ng pirma. Isang pirma lang, libo-libo ang bayad. Mga next year ho siguro ako magbe-board exam. Kaka-graduate ko lang naman po this year. Gusto ko lang ho munang kumuha ng actual experience. Bakit? Tingin mo ba hindi ka papasa? Aba, kung matalino kan talaga, walang kaso kung kukuha ka agad ng board exam pagka-graduate mo. Ang daming gumagawa nun. Pero, bahala ka. Desisyon mo yan. Kaya kita tinawag, hindi ba sumisweldo ka naman na? Kahit malit naman, siguro may sweldo ka, no? Meron naman ho. Ayun naman pala. Abay, bigyan mo naman ng pang-food spa itong nanay mo. Hindi naman naabutin yun ng 500. Napakadumi ng talampakan. Nangingitim tapos ano ba yan? Bitak-bitak! Bakit ba ganyan yan? Parang nagtatanim at gumagapa sa bukid. Sinasama ko naman ho si nanay sa salon. Naging busy lang ho kami kasi dahil ang daming ganap kapag Disyembre. Mabuti naman. Teka, anong oras na ba? Yung mga magsisimba. Tayo na at baka tayo ay mahuli sa misa. Nakabihis na ho, tita. Weng, sasama ka ba? Oho. Bakit naman ganyan ang suot mo? Parang kortina ng bahay sa probinsya. Wala ka na bang ibang damit? Meron ho. Sandali lang ho, magpapalit ako ng damit. Okay na ba? Baka may masabi na naman si Tita Pilar. Yung isa na lang kaya isuot ko, yung blue. Alam mo, kahit ano pang isuot mo, may masasabi yan si Tita Pilar. Hindi naman mauubusan ng sinasabi yan eh. Ganyan talaga kasi ang damit na yan. Medyo off-shoulder. Bagay na bagay sa'yo, Weng. Ang gaganda ng mga damit mo, Sally. Kasya sa akin lahat to. Salamat uli ha. Hayaan mo. Lagi kong itatabi yung mga pinagliitan ko. Sige na, lumabas ka na. Sisigaw na naman yung si Tita Pilar kapag di ka lumabas. Ay, nako, Weng. Kanina, yung damit mo parang kortina. Ngayon naman, para kang isasagala. Kalamig-lamig ay nakalabas yung balikat mo. Hewan ko ba sa'yo? Tayo na nga. Magsisimula ng misa. Kain kayo ng mabuti. Kain lang ng kain. Masasarap ang lahat ng yan. Yung iba nga dyan, partikular, yung mga hinanda ko. Siguradong dito nyo lang nakakain. Ano daw? Nakakain ko naman tong lahat ng mga nakahain. Kaming tinutukoy niyan. Napakamata pobre talaga. Naku naman, Sally. Sinabi ko na nga sa'yo na magbawas ka ng timbang. Puro balat pa ng lechon ang binabanatan mo. Nakakataba yan.
Abay, hinay-hinay. Agnes! Abay, dahan-dahan naman sa crispy pata. Nakaka-high blood yan. Dapat mga gulay lang ang kinakain mo. Oh, may chop suey dyan. Weng, alalay dyan sa cherries at hindi ka naman sanay kumain yan. Baka sumakitan tiyan mo. Ay, tumayo ka na nga muna dyan at maglabas ka ng mga baso. Wala ng baso, oh. Agapan nyo ang paghuhugas nang hindi nauubusan. Oh, aalis na nga kayo? Oo, sabi ko naman sa'yo, di ba? Maaga kaming uuwi. Si Tita Agnes, gising na? Ginising ko. Sabi ko, sa bahay na lang ituloy yung tulog niya. Pero bago yun, papakainin ko muna ng almusal. Buti pa kayo uuwi na. Bakit kayo? Anong oras pa ba kayo uuwi? Hindi ko masabi. Dami pang ligpitin. Saka sayang din yung mga ipapauwi ni Tita Pilar. Ilang araw din namin kakainin yung mga tirang pagkain. O siya. Basta tawag-tawag ka lang, ha? Dear Love, ngayong taon, napagdesisyonan kong hindi na dumalo sa family reunion. Pakiramdam ko, mas makakabuti sa akin at sa aking ina na umiwas muna. Sa halip kasi na magkaisa ang pamilya, nawawasak na mga panlalait at mapanghusgang salita ni Tita Pilar. Nakakalungkot, nakakadismaya, at nakakawalang gana. Hindi na din dadalo si Weng sa pa-reunion ni Tita. Napagod na yata kakahugas ng plato. Ngayong taon, sa amin na lang daw sila pupunta. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!